Welcome back to my channel. Kasama natin ngayon si Madam Sky. Okay. Ano yung nasa harapan natin, Sky? Huh? Ano po yan? Yakult. At Milk. milk or creme densada. Gagawa tayo ngayon ng Yakult Ice Cream. Mabango na kata. Gusto mo yan? Gusto ko na yung gatas ang bango. Oo nga, ito nga in-open ko na siya. Ito yung dalawang Yakult. Ang kailangan natin sa paggawa ng Yakult Ice Cream ay dalawang Siyempre ay Yakult. dalawa. At isang creme densada. Diba? 2 ingredients Yes. lang. So, ready na? Ready? Etong gatas, chinild ko na siya kahapon pa. Sa baba lang ng ref, lagay mo lang siya doon para medyo malamig-lamig. Tapos kailangan natin na mixer. Yeah! Ano daw si mixer? May nang amoy ako ah. Mga po. Yung kutsara ko. Bango eh. Kutsara ko kaninang hawak eh. May kutsara kasi. Saldal ko. Bangga tayo. Okay, lalagay ko na yung milk. Ganun mo. Pwede ako help? Oh, help ka. Ganun mo. Kaya ka nga lang dito. Nataka baka masugat ka. Ah! Kasi po syempre yung nanay ang tigas mo. Tumigas kasi siya para... Ako na. Sarap. Okay lang yan. May kain ka na. Kainin agad. Kasi ba nanay, doon niya mo Kaya po malinis na uli ako. Malinis naman. Nag-wash tayo ng hands, diba? Bago kalaligo mo lang. Opo. Okay. Tapos, i-mix ko lang. Mixer. Mixer! Kailangan ng help ng nanay. Okay, lagyan mo yung Yakult na. Medyo mabagal na yung pagbaba niya. Medyo lang. Ihalo pa naman natin siya ng konti. Kaya may open? Open ko, ikaw maglalagay. Ako mo mag-open eh. Okay. Ikaw na po mag-open dyan. Alright. Help kita. Eh, Kailan kasi po magbukas eh, pag nahihirapan na ako. ikaw maglagay. Konti pa! Konti pa! Ganun, no? Open ko lahat. Ito, ilagay. Ikaw. Kasi po ako, nanay ko eh. Di pa ako malakas. Okay na yan. Sige, pwede na yan. Ayan. Now, lalagay na natin yung Yakult. Yes. Go. Careful. Isa pa. More. Ang bilis! Pamalis Okay, na. and then mix ulit tayo. Mix again! Susunod na gagawin natin, lalagyan na natin sa lalagyan. Kung meron kayong lumang ice cream container o kaya kahit anong Tupperware, ilagay mo na lang. Ito yung sa amin. Ice cream! Naubos na. Yes. Yeah! Lalagay lang siya. Uy, sakto! Tapos ako na. Yeah. Sarap. Okay. Sarap. Sarap agad, wala ba? Ito na yung ating finished product. Hindi mo siya kita yan. Lalagay pa natin siya sa Yeah. ref.
or freezer pala. Ilalagay siya sa freezer overnight para bukas titikman na namin. Samahan nyo kami uli bukas para tikman naman yung ating Yakult Ice Cream. Okay? Ice cream. Okay, tatakpan ko na to. Tomorrow for sure. It's Tikiman time. titikman na natin kung masarap yung Yakult Ice Cream na ginawa natin. Okay? Okay. Oh, parang liit ng okay ko. Maliit kami mo. Ito siya. Putol. Halos na puno rin na. Yan, laki. Puno na natin. Yan. Kinakwa. Napuno na natin. Diba, may ice cream scoop pa talaga. Scooper pa. Nag-scoop na ako kanina. Parang si Suki. Dagdagan ko na ng isa. Parang si Suki. Mm-hmm. Yung nagsuscoop. Yan. Pagdagan muna natin to. Papanood niya yan. Magugulat yung kakain na naman tayo. Tapos, naglagay kami ng wafer stick para arte lang, gano'n. Arte lang, sarap. Tapos, ang gusto ni Sky, lagyan pa namin ng mga Chocolate. chocolates. Asa na yun? Lips yun ko na rin nasa baba. Ito pala. Nakalimutan mo lang ba? Yung Goya Bits. Buksan na natin. Ganyan po pa namin Goya Bits. Shoutout sa'yo kay Tita Maechie Suarez. Hi kay Tita Maechie. Siya yung nag-suggest na gawin namin to. Hi Tita, thank you. Hi Tita Maechie. Oh, go, go, go. Ka maglagay. Ay, sakit. Ano na naglalagay? Sprinkle on top. Yan, dami. More pa na rin. More pa? Yes. Oh. Pero po namin masarap. Saka Okay. po po ilagay. Ganun mo. Ganyan. Oh. Oh, Ah, ang dami na. dami na po. Ay. Ang dami nga. Ay, Sarap. saya. Hawakan mo yung mga kutsara natin. Ito po sa'yo, Maechie. Eto na! Parang po may ice cream na yung akin. Kahit anong gusto nyo ilagay sa top kasi medyo bland yung flavor niya. Yakult lang and cream. Oh. Tikman mo muna yung Yakult lang muna. Okay. Yakult lang, no Lips. chocolates, no wafer. Yes. Ready? Go. Ang sarap. Alam nyo yung mga yogurt ice cream sa mga buffet? Ganon. Kung nagbo-buffet kayo mga Four Seasons, ganyan, Vikings, yung yogurt nila doon na meron kasi silang yogurt ice cream, ganito yung lasa. Ayan, hindi ka na pupunta ng Four Seasons. Masarap pala dito, crush. Ubusin na natin. Oo. Kain lang. Try mo na may chocolate. Masarap din dito yung may crushed Oreo. Diba? Crushed Oreo. Chocolates. Yun, parang bagay nga. Try naman natin may kasamang wafer. Okay. Kagat ako sa wafer. Oh, Masarap po yung nanay. talaga? Yes. Pag ipapasok mo sa loob. Oh, agat na, agat. Hindi ko pa po napapasok. Parang apat na nanay po. Wala, ang dami yung oil yan. Tatapon na. Eh. Oh, agat, agat. Yummy. Itong wafer na bili namin sa 3R shop. Hindi ko alam kung pangalan. Lexi. Lalagay ko sa description box yung Apo, ito may laman sa loob na, na chocolate. Bagay dito sa ice cream, no? Apo. Mm. Ilagay mo po sa loob para po Try ko pag yan, di masarap. masarap na para po. Wala pa nanay. Oh, alamig! Bakit po kasi hindi namitan mo? Sabi mo masarap gami. Hindi ko naman po dinamihan yan Hindi ko po kasi alam na masasarapan pala ako. Kaya po, hindi ko na alam na yan. Sinunod niyo.
Ay, ganun t-shirt ko. Maganda ba t-shirt ko? Nakalagay, God is greater than the highs and lows. I got this t-shirt from Carrie's Graphics. Lagay ko rin sa description box ko saan ko nabili. Maganda yung tela niya, cotton. Tapos, yung print niya, mga ilang buwan na sa akin to. Pero okay pa rin yung print. Kung may size mo, bibili ako eh. Na, pwede rin magpa-customize, gano'n. Ay, grabe naman yan. Ang ganda na lang ang aming video dahil magpo-focus na kami sa pagkain ng ice cream. Di ba, nak? Di ba? Yes. So, if you like the video, click here to subscribe daw. Somewhere here, kung nakita niyo yung logo na Shie Torres, to subscribe, and then, give it a thumbs up. Ikaw, thumbs up ba? Yung ice cream, thumbs up? Yes. Bye!